May tinitignan ako ngayon dito, imarflex yung brand. Cute siya. Ano siya, yung handy lang. So, tignan nyo po. Ito yun. Yan, ito lang yung price niya. Kaya parang gusto ko siyang maganda yung ano ng Robinson Home ko ito. Dito lang po sa so ito yung bago na yung mga dito set Robinson Home. Ayan. So yan yung gusto ko yung tinitignan kong vacuum cleaner. Tayin lang daw po natin yung specially sabi nila sir. So pag dumating ipapademo natin, tignan natin kung kaya natin yan bilhin. Yan guys, para lang tayo nasa bahay guys ha. Hinako ko ng bahay ko itong Robinson Home. Ganda dito eh. So, ito guys. Hindi natin. Ang ganda dito sa lagi. Yung mga ano yan. Yan, meron silang bedding set. Bedroom set. Yan. Yan. Ito yung bedroom set na. Ayun ba? Ang nice na. Ang ganda dito. Bedroom set. Ayun po. Yung pa doon. Yung dami. Ganda ang aliwalas. Yan. Yung guys. Wala lang muna tayo while waiting for them. Ayan, ganda dito. Ito parang pangbata. Pangbata. Ito lang hindi. Teenager. Ganda. Ganda dito. Ito, HEPA filter na ito ma'am, Bagless. Okay. And handheld vacuum. Bali ang nangyari dito ma'am, dry lang yung kinukuha na itong mga aligabok. Dry lang. Oo, di siya pwede sa mga basa. Okay. Tapos, yung ano nito, yung cyclone na tinatawag na yun ma'am. Pagka pumasok dyan, halimbawa, merong papel na buo na nahigop siya, dudurugin niya yun ma'am para mas lumiit, para mas marami doon mailagay. Yung kulay puti na nasa loob? Filter yun yung HEPA filter. Ano yung sabi niyo? Tanggalin natin para makita niya. Yung HEPA filter. Ang paglilinis na ito ma'am, ano, ito pwedeng basahin. Saan nyo ba gagamitin ito ma'am? Sa bahay ko, sa kwarto ko lang. Mahina kasi ito eh. Long watts ba? 690, mababa ang watts na ito. Pwede siya sa ano, sa sahig-sahig lang. Sahig-sahig, pwede nyo gagamitin mga touch mo. Kunin mo nga sir, tingnan natin. Extension ito ma'am ha. Pagka gusto mo ilan mo sa carpet, kaya sa sahig. Talagang mo sa carpet. Ito, mga maliliit na ito, additional attachment na ito. Pagka susin yung mga sulok-sulok ng salamin sa taas, mga dulang yan. Ayun nga. Basta ano ito pang side. Handheld lang talaga siya. Yung mga buhok-buhok ko kayo ba?
Okay lang. Pero nagaling mo agad. Yung filter na kulay puti, paano yung ano ba yung consumable ba yun? Ano yung ma'am? Tupol ka lang din ng mga hindi sa putong brush mo. Lalo nang din mo mga natanggal ng mga likod. Paano yung sa loob? Di ba napapasukan na? Hindi mo, dito na ako sulat. Ay, hindi. Wala, wala. Pasok. Kailangan pa ganyan. Nakaganda talaga sa pagkakit na yun. Ito nakasarado, wala siyang papasukan. Filter na lang yun para wala siyang pumasok sa loob. Tapos barasan ko na lang ng tulog. Tapos ano po ito dito? May foam yun din. Anong gagawin? Ang lang ito, pinapagpag mo lang kasi minsan dito na natin dito. Pinapagpag mo. Okay. Gagamitin mo sa may sulok-sulok ng mga taas ng minsan. Ito na lang ito. Kaya, pwede na sa mga... Yun guys, nagpapaano ako. Pa-demo tayo nung yung vacuum cleaner. Kaya may talks na tatlo. Oo. Nagpakuha ko ng isang order ng imarflex Bagless vacuum cleaner kasi maglilinis ako sa dorm. Yun. Sabi ko ano siya ba? Yan. Medyo mabigat din siya pero pwede na for the price guys. For the price of 3,198. Wala po ako stock sa warehouse. Yes, please. Ano siya, for the price of 3,198. Not bad. Diba? So, yeah. Ayun lang nga guys. Waiting tayo for the new vacuum cleaner that I ordered. Oh, meron Ito yung price na guys. So, for the price of 3,198. Not bad. Tapos ito yung itsura. Ilang years yung warranty niya? 1 year warranty po. May home service naman yan. Ma'am, direct call na po kayo ma'am sa imarflex po. Kasi ma'am, pagka ma'am sa amin, it will take max po 3 months before po ma-service. Diyos ko po. Kaya ma'am, almost ma'am ng lahat ng namin clients, pinapadirect na po ma'am namin sa supply. Okay. So, yan mo muna, tabi mo muna po Yes, yung luma. Baka magkapalit-palit. Kaya nga ma'am, baka may halo ko, delikado na. O, diba? O. Yan siya. Tayo guys sa ating nabiling vacuum cleaner sa Abenson. Thank you. Change mask tayo guys kasi kanina ko pa suot yun. Salit tayo. Medyo mag-break na ha. Okay. Saba na tayo sa grocery. Ayan pa rin pala yung Robinson. Ay, Robinson. Oh, ayan pa rin. Robinson ng Robinson. Sorry na, Robinson. Yan. Ayan yung mga nila. Thank you, Robinson.
pang bumili. Maglinis ako kasi may bago na akong vacuum cleaner. O diba? Bongga girl! Guys, nag-grocery ako. Iwanan ko muna itong nilagay kong vacuum cleaner sa akin. Grocery yung mga pinamili ko. Kasi kanina pinagbawalan ko din sa loob. Pauwi na ako guys. Finish na tayo ng grocery. As I've said, hindi tayo pinayagang nakapag-video sa loob ng grocery. Kaya eto, ay nakapag-video sa loob. Hindi na ako guys.